Normal pa ang foot traffic ng mga biyahero sa Bicol Central Station sa Naga City ilang araw bago ang exodus sa nalalapit na Semana Santa. Ngunit inaasahan na ng terminal at ng mga bus company ang dagsa ng mga biyahero mula Metro Manila habang papalapit ang Holy Week. Fully book na rin umano ang ilang kumpanya ng bus na aming nakausap. Madaming unit yung bus namin na biyaheng Naga. Kaya lang hindi mapabiyahe ngayon, madalang pa ang pasahero, yung oras namin, hinahati-hati para medyo humaba yung interval namin. Kaya naman si Judy Ann, isa sa mga biyahero, mas piniling magpa-reserve ng tiket ng maaga upang makaiwas sa inaasahang dagsa ng ibang pasahero. Kung ngayon po babiyahe, siguro po makakakuha po kaagad ng mga tickets kasi hindi pa naman po talaga uwian yun. Pero kung sa mga next week po, baka pwede po mahirapan na po bumiyahe kasi agawan na po yan sa tickets po Parang peak season na din po ng uwian. Kung maaga na lang po babiyahe para hindi po magipagsiksikan sa mga darating po mga pasahero galing Manila. Samantala, may mga nakahanda naman umanong extra bus para sa mga pasaherong hindi nakapag-book ng ticket mula sa special permit na binigay ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Sam Alano, CSN.